mga kamarites, Mami Roti here, hashtag Team Gray. So for today's video, magluluto tayo ng chicken curry ala Mami Roti. Actually, ito ay recipe ni Julie Benitez, shout out Jing. Sa kanya ko natutunan kung paano lutuin itong chicken curry. So simple lang yung ingredients dito, meron tayong carrots, patatas, syempre manok, curry powder, bawang, sibuyas, mantika, chicken cubes, at yung coconut cream. So, una kong ginagawa guys, piniprito ko yung carrots at patatas. So, dyan guys, pinagsabay ko na sila para makasave tayo ng time. Tas antayin lang natin siyang mag-golden brown. Ayan guys, halu-haluin lang natin siya until golden brown. At syempre, antayin natin siyang lumambot. So, dito na nga pala tayo nagluluto sa bago nating kitchen, sa bagong bahay. So, inauna natin ang napiritong patatas at carrots. After nyan, sinunod ko ng pirituhin din yung chicken. So, ako pinipirito ko guys yung chicken para mawala yung dugo niya at para maluto. Diba napansin nyo parang may fireworks, talagang talsika ng mantika niyang kay Mami Roti. At pinirito natin ang manok, each sides, tapos tinatakpan ko rin para talagang maluto siya. Kasi ayaw ni Daddy Jeffrey yung may dugo. Para masarap nga naman ang kain namin, di ba? Nagluto din ako niyan para matikman din ng Team Marites ang chicken curry ni Mami Roti. Pero ang konti lang ng manok na stock ko, hindi ako nakabili. So after natin mag-fry ng manok, sinunod na nating maggisa ng sibuyas at bawang. Para nandun din yung katas ng manok. So, ayan guys, gisahin lang nating mabuti. Antayin nating maging golden brown ang ating bawang sibuyas. Nilagay ko na rin after noon yung manok. So, i-mix natin sila together. After nyo, nilagay ko na rin yung coconut cream. Make sure natin na haluin natin to with the chicken, bawang sibuyas. So, ayan, dinagdagan ko rin ng konting water para medyo may madagdagan yung sabaw niya. After nyo, lagay na natin chicken cube. So, ayan guys, let it simmer. Lagyan na natin ng pepper at para meron siyang lasa-lasa. After niya, nilagay ko na yung curry powder. Actually, hindi ako na-satisfy. So, after niya, nilagyan ko pa ng konting curry powder kasi ang sarap ng lasa niya. So, ayan, mix. Ayan, pakuluin uli natin guys. After niya, nilagay ko na yung patatas at carrots. So, ayan, guys. Mix lang natin together. Tapos, pakuluin natin. Ayan, titikman na ni Mami Roti. Titingnan ko anong kulang. So, ayan nga, tinikman na ni Mami Roti. At kulang sa alat. So, ano ba ang ating ilalagay? Siyempre, nilagyan natin ng patis, ang pampalasa. So, after nyan, halu-haluin. And then, pakuluin lang natin. So, after nyan, ready to serve ng ating chicken curry ala Mami Roti. So guys, huwag niyo akong i-judge kasi may kanya-kanya tayong version ng pagluluto, ano? So, kainan na. It's time to eat. At ininit din namin dyan yung atay. So, kahit ganyan yan, sarap na sarap si Daddy Jeffrey sa aking luto. So, that's it for today's video. Always take care. God bless. Bye!